Mga ka-loveliers, bali nandito ako ngayon sa saan ko nakita yung 4 na bata. So, hinahanap ko yung 4 na bata. Wala. So, nga nandito ngayon yung batang 4 din, pero may babae. Pero bago yung mukha sa akin eh. Dito yung mga nakakaraang natulungan ko. So, hinahanap ko sila. Sabi kahapon daw nandito. Pero ngayon kasi ibang mga bata to eh. Oh. Saka yung mga bata yun. Hindi ko alam kung nasa yung mga bata. Mamaya-maya tignan natin kung nasa sila ng sulok. Kasi kahapon daw nandito. So, hindi naman kami nakapunta kahapon. So, hanapin ko po kung nasa sila. Ayan mga kalapit. Good morning mga kalabler. Ayan mga kalabler sa mga bata, no? Nakahiga sila sa kalsada. Mga bata pa. Ito. Mga kalabler, dito sila tutulog. Bali, 4 na bata po ito. 3 lalaki, tsaka 1 babae. Ayan po. Ayan po. Lovely. Nakita ko yung ano niya. Ano panood mo? Opo. Ano ulit name mo? John Lee. Oh, John Lee. Oh, yan ang gwapong bata. Oh, wala yung 3 kasama mo? Opo. Wala, saan? Wala po yun. Napunta po sa tungkol yung dalawa. Buti nakita mo ako. Ginigising yung po tila. Hinahanap kita eh. Andun po ako kasama. May sila po. Wala daw sila eh. Ano sila? Ayan po mga kasama nila yan. Gisingin ka pa? Gisingin mo. Sige. Paula! Paula, gising! Paula! Tawag ka! Paula! Paula! Gising kayo! Ayan, wala daw po yung nakaraang bata na pumunta namin. Ay, gising! Bali ito yung mga bata na ngayon, pero ibang mga bata po ito. Ayan. May batang babae po, nag-iisa lang ito. Oh. Ayan o, ganyan ito yung mga itsura nila. Ayan. Eh buti ikaw ano, nandito ka. Ano po eh, nandito lang po kasi ako eh. Sige. Tara, punta tayo dun sa... Ayan. Ayan yung mga bata. Ano name mo, boy? John David po. John Ray? John David. John Rabbit? John David. John David. Oo, sorry. Ilang taong ka na? 12 po. 12 ka na? Ito lalaki to eh. Ito. Oo. Ikaw, boy? Babae po ito. Babae. Ikaw, boy? Ilang taong ka na, boy? Ano name mo? 12. Ha? 12. 12 ka na? Ano name mo? Jenard po. Jenard, anong daw? Ano daw? May tip ka. Eto, babae din. Years. Paano Ito po? yung mga bata, oh. Siguro nito ka nag-vlog yan. Ano, kasingin ko sila. Ikaw, ano name mo? John Lee po. John Lee. Gising! Gising! Gising, Nicole! Paula! Gising! Ikaw, ano name mo, boy? Carlito po. Ha? Carlito. Carlito, ilang taon ka na? Magte-13 po. Taga rito ka ba? Taga Francisco po. Francisco. Masakit? Yep. Ayan. Ikaw, boy, ilang taon ka na?
Lalaki, babae po yan. Ah, babae ba yun? Sorry. 14 na po yan eh. 14 na. Ikaw, boy, ano name mo? Ha? Hindi Paula po. Hindi to. Ikaw, ano name mo? Fiona po. Tapos ito po. Fiona. Babae din ba to? Boy, din dito ka na. Ha? Ha? Babae po. Babae? Fiona? Ilan taon ka na, Fiona? Ikaw ka na daw. 14. 14? 14? Ikaw, ano ulit ang name mo? Ha? MOA po. Tapos Jen? Ano, sorry? Jenner? Jenard. Ah, Jenard. Oh, Jenard. Ilan taon ka na, Jenard? lang. Ha? 12? Ayun yung isa tayo. Saan? Ayun ang natutulog. Oo, sige. Ayan yung... Sige na pa. Bali, 3 silang babae. Oo. Ikaw, Marami pa po yan. marami pa? Oo. 22 kami dito. 22, 23 kayo? Eh, bakit nandito kayo lahat? Ba't ayaw niyo umuwi? Umuwi naman po pag umaga. Umuwi pag umaga? Alam ba ng magulang mo na ganun dito ka tutulog? Hindi. Umuwi ako pagka doon ako natutulog talaga sa kubo. Saan ba yung Talaga normal na tulugan. Hindi ako natutulog dito. Yan po yung mga bata, ang dami nila, oh. Ang dami po nila. Ayan. Ayan po sila mga kalapio. Ay, baka kami dito, wala lang po. Wag na lang. Lalang. Hindi, andito lang yun. Pagkabi, nandito ako. Ay, dito kami rito. Umuwi ako pag umaga. Oh, antok ka pa. Ano yung kinakain mo? Ha? Hoy, wait lang. Ano yan? Ay, pa yung isa oh. Ay, pa isa. Oh, antok ka pa? Pagkapatid ko po. Ha? Sino kapatid niya? Yan, magkapatid sila. Oh, Paula. Ito daw, magkapatid to. Walay, boy. Kapatid mo daw yan? Ha? Wala pa kayong mga sinelas o mga nakaapak pa kayo? Ako tumakbo eh. Sinelas ko. Bakit? Ba't kayo tumakbo? Pagkabi, nabigyan ko lang. Ayan, magkapatid daw po. Pagkabi na kita. Ano mga parang nilunta mo? Ba? Ba? Ba't kayo tumakbo? Dapat po sila ng barangay kagabi. Oo. Kasi dapat nasa bahay pa kayo. Diba? Dapat nasa bahay pa. Tapos nandito. Hindi kayo nahanap ng magulang niya. Nana. Oo. Ba't di kayo umuwi? Bakit? Ba't tayo mo umuwi? Oo. Ayan po mga kalabyo. Ayan po mga kalabyo. Lagi